Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Kitchen Craft by Maggie. Ngayong araw ay magluluto tayo ng Filipino food or lutong bahay. Minsan kasi tayo, pag nasa ibang bansa tayo, namimiss natin yung Filipino food. So ngayon meron ako ditong mga ingredients na ating lulutuin ngayon. Ang lulutuin natin, ginataang labong na may alimango. Ito, mga ingredients ko na gagamitin at saka napaka-simple lang po itong ingredients kasi dito kasi sa amin, wala kasi mga available din na mga food, mga vegetables na pwede kong ihahalo. So, ito with my own way lang ito na pagluluto para lang tayo makakain ng Filipino food. Kaya umpisahan na natin at ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients na aking lulutuin. Ito, meron tayong labong. Itong labong na ito guys, nabili ko siya sa grocery. Nakalagay po siya sa lata. Tinanggal ko lang yung can. Ano ko bari, dalawang can ito na siguro maliliit lang siya na can. Kaya ito. Ano siya, yung luto na to siguro siya pero kailangan pa rin natin siyang lulutuin ng konti. So ito, labong. Pero kung meron po kayong fresh na labong na mabibili, mas maganda po. Dito kasi sa akin, wala talaga akong mabili na labong na fresh. So, bumili na lang ako sa lata. Kasi may nakita naman talaga ako dito sa amin sa grocery. Marami na akong nakikita dito sa supermarket. Next po guys ay alimango. So, itong alimango na to, nabili ko rin siya. Luto na po ito siya, guys. So, mamaya, medyo malaki ito. Mamaya, hihiwain ko po ito siya ng siguro apat na hiwa. Natakam kasi ako nung makita ako siya, nung naggrocery ako, natakam ako. Kaya, ito, nabili ko siya ng ganito na. So, kung meron din po kayong fresh na alimasag or alimango, mas maganda po. Iba kasi ang sariwa. Kasi dito sa akin, ay may bihira ka talaga makakakita ng alimango na sariwa. Pero iba pa rin yung alimango na nasa Pilipinas. Next po guys ay okra o lady's finger. Marami akong lady's finger sa kung nakikita nyo sa sa pinakaluma kong video na kung paano ako mag-preserve ng mga gulay. Galing ito dati sa aking garden. So ngayon dinipros ko siya ng kagabi. So ito na nag-ano na siya. So medyo iba na lang ang kulay niya kapag na-defrost siya ba. Nagiging ano na siya. Kaya ito meron tayo ditong okra. Kung meron kayong fresh na okra, pwede po. Masarap kasi pag puro sariwa yung gulay. Pero ito kasi, fresh din naman to siya guys kasi bago ko siyang pitas sa aking garden nung time na yon, nilagay ko na lang siya sa freezer. Next po ay mais or corn. Kung meron po kayong fresh na corn, pwede rin po yun, ilaga nyo lang po, tapos tadtarin nyo lang siya ng kutsilyo pag nalaga niya. Ito kasi fresh ko siyang nabili, kasi ngayon dito sa amin, medyo marami-rami ng mga mais akong nakikita. Ang ginawa ko, bumili ako kahapon ng sariwang mais, tapos nilaga ko na siya. Kaya ito, mas masarap kasi pag sariwa ba kasi manamis-namis yung ating labong. So, meron tayong mais or corn. Next guys ay itong ating spinach. Actually, wala, ano lang naman to guys, optional lang. Kasi gusto ko lang kasi merong green yung aking ginataang labong. So, parang ano din naman to siya yung spinach, parang alugbati ba. Kaya wala din ako kasi makita na alugbati. Kaya ito na lang ang nilalagay ko, spinach. Kasi mas healthy din itong spinach. Kaya optional lang naman to guys. Pag wala na, okay lang naman kung hindi, iba-iba ang gagamitin yung gulay. Depende po yan sa inyo kasi kanya-kanya naman po tayong pagluluto sa ginataang labong. So ito, meron tayong spinach. Fresh spinach po ito. Then, kailangan natin ng gata.
Itong gata na to ay nabili ko rin sa lata. So, kung meron kayong mabibili, kung meron din kayong gata na talagang sariling piga nyo na gata, mas maganda po. So, dito kasi, yung nasa can din yung nabili ko. Actually, meron din akong nakikita na niyog dito. Kaya lang, wala akong pangkudkod. Yun ang ano ko. Kaya ito, bumili na lang ako ng nasa lata. Kaya ito, meron tayong gata. Next ay onion at saka itong sili at saka itong ginger. Ito optional lang naman tong sili guys. Ako kasi hindi ako mahilig sa maanghang, so ilalagyan ko lang siya ng sili para may kunting anghang siya para makatikim-tikim naman tayo minsan ng maanghang ba. So ito masyado kasi itong maanghang ang sili dito na nabili ko. So hindi ko na lang siya ihihiwain. So ilalagay ko na lang siya ng buo. Kaya ito meron tayong sili, ginger at saka onion. Next ay patis. So kailangan natin ng patis. At saka meron din tayo ditong salt and black pepper. So yun lang ang ating kailangan ngayon. At ngayon, umpisahan na natin ang pagluluto natin ng ginataang labong na may alimango. Naglagay ako ng tubig, tapos ilalaga muna natin ng konti tong ating labong. Ayan, hayaan ko lang muna itong kumulo siya hanggang sa ano na, i-change natin uli yung kanyang tubig. So, ayan, kumulo na yung ating labong. So, i-drain ko muna ito. Tanggalin ko yung kanyang tubig na pinaglagaan natin. Ngayon, tinanggalan ko na siya ng tubig. So, ang gagawin natin ay lagyan natin siya ng ating coconut milk. Then, ilagay natin yung ating, hiniwa ko na yung aking sibuyas. Ilagay na natin siya dito. At saka, yung ating ginger. Yan, hiniwa ko na rin yung aking ginger ng parang ano lang. So ngayon pakukuluan ko muna ito and then saka ko ilalagay yung ibang mga ingredients. Okay guys, kumulo na yung ating labong. So, oops. Ayan. Ngayon ilagay natin yung ating mga gulay. Unahin muna natin yung ating okra. At saka itong ating mais. Yan. Then, yung ating patis. Black pepper. At saka salt.
Yan. Huwag masyadong maraming salt kasi meron na tayong patis na nilagay. Then, i-mix ko lang muna to. So, hayaan lang muna nating lumambot ng konti yung ating okra. Then, takpan muna natin. I-cook muna natin siya ng mga 5 minutes. Okay guys, kumulo na yung ating after 5 minutes, ito na siya. Okay, ready na to. So, ilagay ulit natin yung ating, ito guys, kinat ko siya Tingnan nyo, ang ganda ng kanyang ang taba ng alimango. Ayan. Ang tataba niya siya guys. Ayan kinat ko siya ng half. Ayan. So, ilalagay natin. Ayan. Pati itong sanyang sabaw. Kanyang sabaw, ilagay natin. And then, sunod natin yung spinach. Madali lang naman itong spinach guys Hindi naman siya gaanong malulutuin ng mahatagal. Ayan. At saka itong ating sili. Ganyan lang. Natatakam ako sa alimango. Masarap siya. Naglalaway ako. Grabe, masarap talaga siya. Yan. So, takpan muna natin siya hanggang sa bumaba lang yung ating spinach. Huwag nating lutuin masyado yung spinach, guys, ha. Ngayon, ito na. Medyo nag-ano ng ating spinach. So, huwag nating masyadong i-cook ng ang ating spinach. So, para sa akin, tama na itong aking spinach. So, ayan. Ginataang labong na may alimango. So, ilalagay ko na muna to sa serving plate and then ready to eat na. Okay guys, ito na yung ating ginataang labong na may alimango. So ayan guys, kung makikita nyo yung yung aligi ng alimango, ayan, napakaganda po at napakasarap po yan. So yan, ready to eat na po namin. Ayan. So halip po kayo, samahan nyo po kami sa aming pagla-lunch ngayong araw na to. I hope nag-enjoy kayo guys sa aking video, and thank you so much sa mga nagsusupport sa aking channel at sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, sa mga laging nakatutok sa aking mga video. Nagpapasalamat po ako sa inyo guys at sa patuloy nyo pong pagtangkilik ng aking channel. So thank you so much and see you on my next video again guys. Marami pa akong isi-share dito sa inyo na mga video. So thank you so much and God bless po. Bye-bye!